Philippines! Hi guys! So, anyway guys, good morning! Hello, kumusta mos mi amigos? So, ngayon guys, nag-ready ako kasi alis na kami. Pero, mag-start na ako sa project natin. 400 gagawin. Gawa tayo ng shelves. Pero bago niyan, isasand ko lang ito. Ito na nga yung sinasabi ko guys, project ko ito. Pero itong mister ko, tinutulungan na naman ako. Siya yung nagsasand. So ngayon sabi ko, sige ikaw na lang kasi yun yung gusto niya. Project ko yan, pero siya yung nagsasand. Sabi ko kay mister, ako na, para ma-feel ko na akin talaga to. So yun, ako na nga nag-ano. So yun, ito yung nilagay ko, stain po, para sa wood. Saka dito na rin kami mag-stain ng wood. Nilinis ko yan. Akala namin dyan guys. Pero guys, ang daming pollen na lumilipad-lipad na puti. So yun. So excuse po tayo kasi nakabikaka po ako dito, 'di ba? Lalaking lalaki yung style, bikakang bikaka. So yun guys, bago tayo mag-proceed sa project natin. So naisipan ko lang magtanim muna ng ampalaya. Yun pala yung wala sa akin. So sabi ko parang may kulang. So yun yung ampalaya na in-order ko pala sa Amazon. Kailangan ko siyang gamitin. Shikiburi, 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 shikiburi. Shikiburi. We don't have a stick. I think we have some here. Give them to you free when you get them. Yeah, but we didn't get any. You should put something on the table, like a piece of plastic or something. A piece of cardboard, anything. Yeah. So, ito na yung project namin guys. Tammy will start first. And then, you know, that's the first thing first. And then, the material next. Hey, you have to start from the beginning. First time ko po itong gawin guys, yung mag-stain ng wood. And yun, nag-research naman ako kung paano. Hindi naman siya mahirap, sobrang madali lang naman. And then, kailangan pala ng material na ganito or hindi na kailangan ng ganito kung ayaw mong bumili. Kailangan mo lang ng clothing na gamit para inudnod. Matagal pala yung process nito guys. So, kailangan siyang patuyuin. And then next time, second coat, third coat. So, ang ginawa ko is, ginawan ko na second coat lang naman. And then, hanggang ngayon, hindi pa. Tapos na siya, pero hindi pa namin nalagay kung saan siya dapat ilagay. So, ito, nagtulungan na lang kami ni Mister. Kasi, yun, masarap kapag magtulungan. Masarap sa feeling kapag kayo yung dapat dalawa gumawa. So yun na guys, bukas na nga yung second coat kasi para naman dry na dry siya. So ngayon is napag-isipan namin umalis para meron lang kasi si Taming kailangan kunin sa labas. The optimum! Anyway guys, so yung ano guys kasi guys, kailangan lang ni Taming, kailangan niyang kumuha ng mga resibo kung anong months yung mga binabayaran niya para mabalik sa kanya yung pera nung siya yung nagbabayad sa isang bahay. So, yun yung ida-try namin na mabawi yung pera. Kasi, alam nyo naman, malaki yung gasto ni Sir Tammy doon sa bahay na yun. At kailangan namin kukuha ng mga bill na nabayaran niya yun. Kasi, ayaw nila ng bank record. Gusto nila yung mga bill talaga. Ano mangyari kapag wala yung iba? O di, alkansi si Tammy. Alkansi talaga siya kapag What is the thing? Ngayon guys, andito kami sa sa tawag nito, sa cable vision kung asan yung namin i-cancel. Pero bago yan ni Tammy i-cancel. Kukuha lang siya ng record. Dito lang ako sa sasakyan dahil sa sobrang mahal ng gas. In-off ko lang itong sasakyan ko para naman hindi tayo mag-aksaya. Pero in-open ko yung window para hindi ako dito maluto. Kasi sobrang init na rin. So, at least may hangin makapasok. Nandito na si Mister. Let's see kung anong What happened? What happened? They got mailed to me. And? They can only go back as far as January of 2020. Why you... Boy, ginoo ko. What the f*** you doing? You idiot. Shut the That person over there almost f***ed me. She's not paying attention. Look at this.
So yun na yun guys, yung pulang sasakyan, muntik na tayong binunggo sa gilid. So yun guys, huwag kayong mag-alala dahil nagba-vlog ako, hindi yung dahilan. Ang dahilan is yung babae talaga is muntik na akong binunggo. So yun, memorize ko na yung camera ko, hindi na dapat ako titingin sa camera, memorize ko na lahat. At saka yung mata ko andun talaga sa daanan ako nakatingin. So yun, andito na kami sa Walmart guys. Hi guys, dito na kami sa bahay. Doon si Tami sa labas, nag-ano lang siya, naglilinis. Nilinis niya yung grill. Excited talaga. Ganyan man yan siya, basta mga ganun. So, magluto lang ako kasi hindi pa ako nakapagluto. Meron ako dito pork. Saka merong chicken. Bukas yung chicken na yan. Ang ngayon, ang pork lang kasi ito yung na-defrost ko. Ang gagawin ko is lutuin ko siya. I-boil ko siya para sure na luto. Pork, mag-grill ako ng pork. Binaboil ko muna siya bago ano. Wala, hindi pa man siya defrost ko eh. Paani ite. So, alam nyo guys, meron akong sasabihin na ano ako, na-irritable ako guys. Sabi pa ni Tami, anyari sa'yo, bakit irritable ka? Nagbasa ako, meron akong nabasang comment ba? Hey, her name is Patsy. Hi Patsy. Gitirang pala ka, ano. So, naban na kita sa page ko, you're welcome. Para hindi ka ma-high blood, kasi nakaka-high blood din yung comment mo. Para hindi ka ma-high blood sa mga videos ko, binaban ko na siya, guys. Binan ko siya. If you can see this Patsy Hoy. Patsy Hoy. Naban kita dahil para hindi ka magka-problema, para hindi ka heart attack or something, para walang problema sa buhay ba. Kasi parang problemado mo yung ano ko, mga videos ko. Sabi ko kay Tami, ay, nabasa kasi ako nabasa ko yung comment. Nagbasa ako ng comment, sabi ko. And then ngayon, sobrang kaano niya, yung mga old videos ko ba. At kung baguhan ka pala talaga dito sa channel ko, maano ka talaga dahil sobra akong open, sobra akong sabihin ko lahat, problema, galer, kadraman sa buhay. Yung buhay ko, hindi naman perfecto, di ba? Yung marriage ko, hindi naman perfecto. Sinasabi ko yon sa vlog ko kung anong nararamdaman ko. So, dahil decision ko yan, nasabihin, you know, kahit kasi gusto kong sabihin. So, pati yung mga sabihanan ko, yung mga issue ko, kasi yung marriage ko, guys, hindi perfect. May argument, may kamalditahan ako. Kasi nakita ko naman yan, hindi ko naman tinatago yon yung mga totoong ugali. Hindi naman ako masamang ugali. Yung parang totoo lang talaga sa buhay ba? Hindi tayo yung parang sobrang perfecto na walang mancha sa sarili. Ganun. So, ako, sinasabi ko lang yung naramdaman ko, kung ano yung feel ko sa asawa ko, ganun. Pero mahal ko yung taong yon. So, sabi ko kay Tami, even the issue of my mom, your mother-in-law, my mother-in-law, sabi ko, of course, you know me, I'm always open about everything. Sabi pa ni Tami, ay, huwag kang mag-alala sa mga comment. Pasalamat ka, nag-view sila. Sabi ko, yes, nag-view sila, yes. Pero yung mga comment na ano, yung parang wala akong karapatan na mag-post ng ganon, bakit sinasabi ko pa, i-choice ko yun kasi, choice ko na i-open ko, sabihin ko, parang ata, yung ibang tao kasi gusto nila yung parang perfecto na life. Yung mga vlogger na walang problema, yes, yung iba hindi talaga nila ino-open yung mga issue, ganun. Pero ako guys, ino-open ko yung issue, kung ano yung naramdaman ko ngayong araw sa asawa ko, pero hindi ibig sabihin na hindi ko mahal yung asawa ko. So yun, open lang naman ako. Yung issue ko kay Bianan, yes, we have issue at alam ni Tami yan, at alam ni Tami kung sino yung asawa niya. Alam niya na open book ako. Alam niya ganon. So, alam niya yan. So, sabi pa ni Tami, so, pabayaan mo na lang sila. Ganyan ka eh. Ganyan ka eh. Kasi sabi ko, ba't binasa mo? Sabi ko, nakita ko kasi nag-pop up old videos. And then, binalik pa yung issue na namin ni Biana na I always, kasi palagi kong ino-open ko yung issue namin ng Bianan ko. Like, for example, hindi kami magkasundo.
mga pinagbibintangan ako. Ganon yung totoong issue, hindi naman yun paninira. Hindi yun paninira kasi talagang totoong nangyari. Kapag sinisiraan mo ako, for example, si Bianan noon, pinagbabalita-balita na ganon ako, ganon, mali naman yung mga akala nila. Akala nila mukha akong pira, akala nila ganon. So, dahil alam ko, yun yung mga akala nila sa akin, ano bang gusto niyo sabihin? Maiba di, anuhan mo na lang na magandang attitude I'm a human. You know, hindi naman ako, santa. So, pero hindi ko tinalakan yung biyanan ko. Tinulungan ko pa rin. So, yung sa mga iba kasi, so, kapag bago pa sila dito, and din sinasabi na, grabe ako, open ako, pahit mga dirty laundry, wag mo itago yung dirty laundry. Aamoy din yan. Okay? Aamoy. Dirty nga. Aamoy yan. So, ako, dahil nagbablog ako, reality TV, realidad ng buhay ko, sinasabi ko, guys, at sabi pa niya, pasalamat siya, hindi siya naintindihan ang asawa niya. Kahit hindi naintindihan ni Tami yan, alam ni Tami kung sino ako. Kasi sinasabi ko nga siya sa kanya, na itong vlog ko is open book. Open book. Huwag lang siyang ipakita na mag-vlog kakain siya. Yun lang, open book ako. You're welcome po sa kay Patsy something. I don't know kung sino yung family name niya. Binan kita kasi parang irritable ka. Parang galit na galit ka. So, yun. I think perfect yung life mo, di ba? At saka, parang wala kang pinagsabihan. Parang ang pinagsabi mo sa mga tao is perfect yung buhay mo. I guess, perfect yung buhay mo. Hindi yung sa akin, hindi perfect. Okay? Anyway, so yun lang guys. Luto lang ko ng pork. Anyway guys, ito yung pang banyus ko. Banyus ba yan? Ito yung ilalagay ko sa pork. Nilagyan ko siya ng cayenne pepper, manghang-anghang, at saka ketchup, at saka yung pang nila, pang grill na nila, manamis-tamis konti. Yun ito siya. Anong pangalan nito? Baby back ribs. Sweet baby rays. Yun pala yun. So, yun lang yung nilagay ko sa binoil ko na pork. And yun, ginigrill ko siya. Masarap naman siya guys, as in. At saka ito yung gulay namin, broccoli, at saka yung salad na cucumber. Thank you guys so much for watching. Sana kita-kits tayo sa susunod na vlog.